So, mga best friend, another recipe for the day. Ayan, Tuesday recipe po natin. Meron po tayong ginataan na gulay with pritong isda. Of course, ang ating ingredients po ay unang-una ang ating pritong isda. Meron tayong kalabasa. Meron tayong Baguio beans. Okra, meron tayong leafy vegetables, any kasi dito sa Hong Kong wala tayong malunggay or so ito ang gagamitin natin. And then we have mushroom, and then meron tayong onion, leafy onion or sibuyas na dahon, meron tayong kamatis, luya, and we have gata siya. At saka ito lang yung gagamitin natin. Meron tayong asin and paminta lang. So, let's start! Lagyan natin ng oil yung wok natin. Ayan, meron na siya. Tapos, igisa natin yung luya. Hanggang mag-golden brown yung luya natin, mga best friend. So, ayan na mga best friend. Golden brown na yung luya natin. Ilagay na natin yung kamatis at sibuyas natin. Ayan na mga best friend. Ilagay na natin yung kalataga. And then, mix lang natin. Tapos, after, i-cover lang natin ng mga 2 minutes. So, yun ang mga best friend. Lagyan lang natin ng konting water. And then, mix. And then, cover. Hintayin natin medyo malambot yung kalabasa. Cover muna natin. So, ayan mga best friend. After 3 minutes, ilagay natin yung ating beans. Ayan. Tapos, iyan lang natin. And then, i-cover ulit natin mga 3 minutes. So, after 3 minutes, so, yan na po yung ano natin. So, ayan. Ilagay na natin yung okra. Then, mix ulit. Then, cover another 3 minutes. After 3 minutes, ilagay na natin yung ating coconut milk. There. Put some water. So, yan na po yung gataan natin. So, ayan lang natin kumulo. So, ayan na. Kumulo na siya mga best friend. So, ilagay na natin ang ating mushroom. Mushroom. The leafy vegetables. Ilagay natin siya. Press mix. Ilagay na lang din natin ang ating prito na isda. There. Ayan. Lagyan na lang din natin ng asin. Cover. So, ayan naman yung best friend. And then, atin lang titikman. So,
Dagdagan natin konting asin.